Tapos talbos ng kamote. Ito kamatis, oh. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng pritong bangus at meron tayong linagang gulay mga kapudibis. Talbos ng kamote, talong, okra, tapos meron tayong kamatis at meron tayong ebon malot mga kapudibis at meron tayong sausawan suka at kamatis at bagoong. Yes! Ang drinks natin tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mangantaking Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na Kunin ko po. yung sausawat ko, ha? Oo, ito yung sa akin. Nakakamiss yung ganitong pagkain. Okay. Isda tapos gulay. Siyempre, last week, puro putok-patok. Gulay naman tayo. Puro ano tayo to. Ito. Tapos talbos ng kamote. Tang-tang. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po mga kapudibis. Saka kamatis. Ito kamatis, oh. Egg. Saka kamatis. Oh. Naman. Sarap. Sarap ng itlog, no? Ang naman. Malapit na yung barangay election, mga kapudibis.
Tsaka ano no, yung mga agawad. SK chairman. Kapitan. Sorry ba? Harap. Tamat. Tsaka pagkapong. Gusto ko talong. Tapos, sarap. Ano? Sarap ng talong. Na-overcook. Nandiyan. Wala. Overcook lang talaga. Okra. Dan okra. Ano? Sarap. Ang sarap ng itlog na maalat. Hindi siya maalat. Tama? Sarap siya. Eh, mantita kakalat. Tsaka yung mga bangus natin, boneless. Sarap. Ayan, habang kumakain si Bibi, magsha-shoutout po tayo. Ang dami nila eh. Okay, shoutout po kila Rosalyn Francisco from Balanban, Cebu. Raquel Tabigne, Wafer Tarazona, Melda Franco and Miss Marilyn Matea from Tabon, Nueva Ecija. Glacy Fernandez from Bataan. Alvin Sunga, Jamaica Lim, happy birthday po last October 16. Vilma Belleza at sa asawa po niya na si Jean Belleza at birthday niya noong October 17. At si Claria Dane. Ayan.
Anak niya daw. Kaya shoutout po kay Claria Ding. At kay Mary Grace Labadan from Cabadbaran City. Melogene Pendel Maralit and Maralit family. Donna Grace Collis. Happy birthday po sa iyo at sa anak daw niya. Kila Maurice and Tiris. Ayan. At kay Carmelo Cardona from Italy. Ayan. Shoutout po sa inyo lahat. Ayan. Shopa Baby Allison Catherine. Bugoy, isa-asawa mo. Shoutout sa inyo lahat. We love you all. Ayan. Sino bang shoutout natin? At syempre, Sino? shoutout kay Patrick, birthday niya ngayon, di Ay, ba? happy birthday, Patrick Susi. Sekretary Happy ng barangay birthday. ng San Nicolas. Happy birthday po. Happy birthday sa'yo, Patrick. Yes, happy birthday. Makapudibis. May itong niya mo pimitagan. Oo. Ang gakainin namon video. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo lagi.